Hi everyone, welcome to another episode of FA Podcast. I'm Reg. And I'm Hannah, and today ang topic natin ay isang super relatable and very relevant topic which is cybersecurity. So we're going to discuss what is cybersecurity, how do you protect yourself online, and if you get hacked, yung mag-share kami ng mga regarding sa malware, etc. Yes, and of course, to give us insight, kailangan natin ng experts. So we are Yes. joined by some of our IT experts here. Yeah. My name is Bon, but by the way, I'm not expert. Expert na rin. Konti lang. Konti. Okay, so ayun, I've been working at Frontline for almost 12 years. So I'm the IT head. I'm managing the IT team. And then if you need anything about IT or any IT related concern, yeah, you can contact me. Yeah, and I'm Adrian. So, mas kilala ako dito sa office na Bents. So, happy naman ako na tinatawag ako na Bents and sanay na naman tayo. So, I've been here for about 9 years and I'm the assistant head ng IT department. Yan. So, now that we know them, before tayo mag-discuss, syempre baka interested kayo mag-apply sa roles. So, we also have our openings in Frontline. Yes, we also have openings for accountant and non-accountant roles. And syempre, check nyo lang rin yun sa websites natin. Malay nyo, kayo na yung susunod na maging part ng Frontline. Yes, yan. So, with that one, ang intro po natin, tulad ng ating security, madalas sa password. So, since kailangan po natin ng strong password for security, para po siyang front door natin, di ba, ng bahay. Para po siyang yung gate. So, Sir Bon and Sir Benz, what makes a password strong in today's digital environment? Ano sa tingin niyo yung dapat na usual na ginagawa natin for password? Kasi alam na naman natin, password is simple. Kailangan niya lang maging complex. Ano sa tingin niya yung dapat na best practice natin for passwords? So, maganda analogy mo, Hania, tungkol sa bahay. 'Di ba? So, gamitin nating analogy ang bahay. Yeah. So, let's say, sabihin natin, ang pinto nyo. 'Di ba? Ang pinto is, yan yung pinakaunang papasukan. 'Di ba? Let's say, yung cyber attacker or cyber criminals, gawin natin siyang akyat bahay. 'Di ba? So, paano mo bang poprotektahan yung bahay? 'Di ba? Magsisimula ka sa pinto, doorknob. So, ang doorknob mo, kung chipipa yung doorknob mo, napakadaling sirain. So, napakadaling pasukin ng bahay mo. So, ilagay naman natin siya sa computer tungkol sa security in cyber. So, cyber naman, ang pinto natin is yung password. So, most importantly, dapat napaka-strong ng password natin. Dati, ang nire-recommend lang ng mga cybersecurity expert is 8 lang. 8 characters lang. Yes, 8. Pero ngayon, 12 nga, hindi na maganda rin eh. So, 16, kung mas mahabaan ang password, mas okay. Kasi mas mahaba, mas mahirap siyang i-break. Yes. So, yeah. May additional. Yep. Importante talaga na lagi lang natin ina-update yung mga password natin. Kasi isipin natin na yung mga hackers, so lagi din sila nag-update ng knowledge nila kung paano tayo i-attack eh. So sa responsibility ng user tayo, so dapat lagi din natin i-practice yung pagiging mahigpit natin sa paggawa ng mga password natin, tulad nga ng ikinumpara natin siya sa pinto. So sa analogy na iniisip mo na yung pinto mo, kung halimbawa isip mo yung lock mo yung parang normal lang dati nung old style pa, yung di slide lang. So dapat ina-update din natin siya ng mas mahigpit para
Masabi. Wag mong pinahalatang sobrang tanda na natin. Oh. Kasi baka hindi na nila alam. Alam niyo pa ba yung Baka sliding hindi na ano? nila alam yung this So, slide eh. so, Alam mo pa ba yun, Ana? So, So, ayun. So, bata ka pa. Ah. Ikaw, alam mo. oh, sabay tayo. Ay, di ba alam? Sabay lang tayo. Konti lang diferensya, pero alam ko, inabutan mo yan. So, ayun. Importante talaga na alam natin kung paano mag-update. Dapat sinasabayan din natin or inuunahan natin yung mga hackers sa mga ganong senaryo. So, lagi dapat ang mindset mo, kung ang hacker nag-update, dapat yung user din. So, isipin mo na lang na, yun nga, sa bahay, yung naging sample natin. Yung bahay natin, alam natin, meron tayong mga importanteng gamit dyan. Importante rin alaala. Ayan. So, ikaw ba, hayaan mo na makuha lang yung mga bagay na yun na pinaghirapan mo ng kung sino lang, di ba? So, Magandang point mo, Prevents. So, yun, kasi mga kabataan ngayon, ay, sobra, di ba, gadget. So, wala silang pakialam. Merong mga bagong application ngayon, pag sa-sign in ka, sign up, gawa ka lang na account, napakadali. oo. Gawa ka ng pangalan mo, and then, maglalagay sila ng password. Hindi nila alam na kinokollect na rin nila. Yes, oo. Yung, di ba? Yung pagsa-sign in mo, hindi nila alam, kinokollect na pala yung data. Kaya dapat importante rin sa bahay na, di ba, meron kang anak, or yan, kasi kahit 8 years old ngayon, kayang gumawa ng gumawa ng account. Di ba? So, napakadali talaga maging, yung kumbaga yung credential is mahack. Yeah. Or, identity theft yan. Yes. So, napakadami ngayon yan. Kasi nga, sa bahay pa lang, mga bata, sanay nang gumawa ng mga account, hindi nila alam na, di ba, na yung details nila is nasa web na. Risky. So, siguro, risk. yung mga magulang din, di ba? Dapat, ginagay din nila anak nila. Ako sa bahay namin, ma-share ko lang, yung mga anak ko, sobrang talagang tinuturuan ko kung paano dapat i-secure yung sarili nila. Roblox, di ba, na Roblox ngayon. Sobrang sikat. Sobrang sikat na Roblox ngayon. So, di ba, may mga case din na, tawag dito, na nakukuhanan ng pera yung bata dahil hindi nila alam yung ginagawa nila. Mga ganun type. Yep. Ayun. So, going back dun sa analogy natin sa bahay. So, of course, we want to protect our identity, our accounts, our credentials through performing a better password. Siyempre, sabi nyo nga, dapat talaga strong. So, going back dun sa analogy, ang analogy natin, bahay na may lock. How about the password managers? How important is the password managers? Are they safe to use? Ang sa password manager naman, pwede mo siya ikumpara sa lalagyanan mo ng mga susi mo. So, isipin mo na lang na yung marami kang susi, di ba? Pero saan mo nilalagay? Dito lang ba sa halimbawa? Lagi ka bang naglalagay sa ilalim lang ng paso, di ba? So, o kaya yung susi mo, consider natin susi mo, yung pan mo rin, yun din yung password mo, for example. So, kung isang susi lang yung gamit mo, diba? Halimbawa, nawala yun, nalaglag yun, tapos may nakakuha. So, yung susi mo na yun, susi mo sa lahat ng door, for example. So, madali ka pa rin makukuhaan ng mga access or information. So, yung trabaho ng password manager, ang mapiprevent mo kasi dyan unang-una, yung gumamit ka ng isang password. Kasi nga, syempre, ikaw ba, makakabisado mo ba yung, halimbawa, meron kang 10 account. Lahat ba yun? Sigurado ka ba? Magkakaibang password yun. In real life pa, na wala kang ginagamit na manager o password manager. Pwede mo lang magawa dyan, in real life, ililista mo siya, susulat mo. Pero, ang tanong, safe ba siya? Kung nakalista siya. Paano kung merong nakakuha ng notes mo? Di ba, tapos nandun lahat ng password mo. So, sa password manager, ang ginagawa niya, pine-prevent niya yung paggamit mo ng magkakamukhang password. Kasi nga, pwede ka mag-generate ng maraming password at isang password, master password lang yung kailangan mo para dun sa lahat ng access mo. So, safe siya. Pwede mo siya i-save sa safe storage na mga encrypted. Or, pwede rin naman, may mga option din naman ng mga safe na cloud-based. Pero, syempre, magdidepende naman yung pagpili mo ng password manager mo sa requirements mo. Pero dapat hindi tayo umasa sa password manager. Nakita nyo, ang daming password manager na nabi-breach. Yeah, agree. Diba? Kasi ang mga data natin,
ayun nga, kahit gaano tayong kalaki, kahit gaano tayong katalino, kahit gaano natin i-secure yung mga password natin, meron at merong tsansa na magkaroon ng breach. Yep. So, wag tayo maging kampante. May password manager ako, protektado ako. Hindi ganun. So, dapat pipili ka rin ng mga reputable na Yes. password manager. Mm-mm. So, siguro marirekomenda namin sa inyo kung meron tayong mga local na password manager Mm-mm. na hindi nagpo-broadcast ng data or information sa cloud. Oh, So, yung- nandiyan si KeePass. Yeah, yung hindi siya magre-rely dun sa cloud server or sa server kung ano mang brand yung Oo. ginagamit natin. So, hindi tayo bibigyan ng exact brand for ano lang din. Pero, di ba, aware naman tayo na pag sinabing cloud, saan ba siya nasa-save? Siyempre, doon sa cloud server, na kung anong brand yung sinasubscribe mo, for example. Kaya yun nga, tulad na nasabi ni Bon, importante pa rin na i-review natin bago rin tayo gumamit. Safe siya, of course, pero siyempre, i-take mo rin or i-check mo rin kung ano yung background niya, saka yung mga capability. So, in short, safe, but check first muna kung hanggang saan yung features niya. How about Sir Bot and Sir Benz yung emails? Say for example, may mga na-receive ka, tapos medyo weird yung content. So you're protecting your password, pero pagdating sa mga emails, di ka nag-iingat, bukas ka ng bukas. What can you say about that? Okay. Yun yung tinatawag na phishing. Diba? Phishing. So, sobrang legit ng pang-attack na yan. Yep, So, subject. sa pinakasikat sa mga ginagamit ng cyber criminals. Kasi napakadali lalo na, sige, sabihin ulit natin, ihambing ulit natin, or example natin yung bata ulit. Yeah. Diba? Napakadali nilang gumawa ng account ng email. So, yung mga bata, open ng ng email. Lalo na, may nanalo ka sa Roblox. Roblox na lang ulit ang topic natin kasi Hindi na sobrang tayo sa lalayo. bata niyan Roblox. So, nanalo ka ng, anong tawag doon? Gems ba yung sa Roblox? Hindi ako nagro-Roblox. No idea. Hindi rin ako nag-Roblox. Pang ano yan, pang new generation kasi Meron games. siyang ginagamit na coin nila, pera nila doon. So, sabihin doon na sa email na nanalo ka ng ganito, i-click mo yung link. Which is, kahit sa mga business or sa mga work-related natin na email, ganun din ang laging atake ng mga cyber criminal, di ba? Padalan ka ng email, sasabihin niya na nagpapanggap lagi yan And then, isa pa, laging urgent ang atake niyan. Papanggap na boss mo, papanggap na may Basta kakilala mo. Yan. Yes, so kakilala mo, pinapa-open or may pinapa-send sa'yo ng boss mo. So, halimbawa, sabihin niya sa email na, Bon, kailangan ko ng access sa ganito, send mo sa akin ngayon. Ngayon na. Kasi ganun ang mga atake ng fish. Or isa pa, Parang pangkaraniwan. di ka na makapag-isip. Kasi pag napag-isipan mo yung isang bagay, marirealize mo, teka, bakit nga pala ako nagmamadali? Isa pa dyan, para mas maging kapanay-paniwala tulad natin, halimbawa meron tayong mga bank accounts. So karaniwan yan, mga ginagamit nila is from the bank. So sasabihin nila na, for example, na yung account mo is na-compromise. So kailangan namin ng i-update halimbawa yung password mo, sasabihin yan. Tapos kung nabuksan mo yung email, meron na siyang link. So tayo syempre kung hindi tayo mag-iisip, di ba? So kung isipin lang agad natin, oo nga, kung halimbawa lang nagkataon na yung email na yun tumugma doon sa access mo sa bangko na meron ka talagang access para doon sa bangko na yan. So syempre ikaw, out of nowhere, kasi inisip mo, baka nga totoo ito, di ba? So kung hindi ka aware about phishing, so may link ka nakasama. So pag naklik mo yung link na yon, ang mangyayari doon, mariredirect ka na sa ibang website. So, kung minsan yan, pag naklik mo yung link na yan, kamukha din ng webpage kung ano mang bank yan So, kasi madali namang gayahin yung mga image Pero ang hindi mo napapansin, kung hindi ka magiging masid, so makikita mo sa website yung tinatawag na URL, basta yung website, di ba? So, pansinin mo doon kung minsan, hindi siya
yung totoong email website kung anong bangko yung talaga merong ang access. So lagi mo rin i-check yung website. Pero first place pa lang nang naka-receive ka ng email, dapat hindi ka na din umabot dun sa link eh. Dapat aware ka na pag may na-receive ka na bangko tapos urgent tulad nga na nasabi ni Bon, tapos biglang nagpapa-update. So kung talaga nagkataon ka na meron kang access dun sa bangko na yon, pinaka-best way na gawin mo is to contact directly the bank. Yes. Yes, to verify kung talaga nagpadala sila. Ngayon, kung nag-verify si bangko na, ay, hindi po sa amin yan nanggaling, ma'am or sir. So, dapat i-delete mo na agad yung email. So, lagi mong i-check i-mindset na pag naka-receive ka from unknown, do not click, do not open, then verify sa bank. Oh, Yan. in connection to that, kung hindi mo makontak yung bangko, and then, yun nga, let's say nasa, tungkol sa bangko mo yung email na may urgent na concern na kailangan mo silipin, wag yung link ay i-click mo. Gawin mo, pasukin mo mismo yung URL. Let's say, sabihin natin na BDO. Tapos sa www.bdo.com. Manually. Yeah. Wag mo nang i-click na lang yung link. Yun yung safe. Yeah. Is there any similar incidents or dito sa office na nangyari na like parang phishing attack? Yes, nagkaroon na tayo ng phishing attack, pero hindi naman naging successful. Attempted lang ang naging So nakita naman agad, and then ang kagandahan nun, nag-report agad yung staff. So, Yun kasi ang number one. Halimbawa, na phishing ka, sir, meron akong na-click na link. Tapos kailangan honest ka kasi pagka hindi mo sinabi, kakalat lang yan. So, yun yung isang sa practice dito sa frontline. Yes. Huwag kang matatakot. Kailangan magsabi ka agad kesa lumala. Para maagap. Yes. Kasi kami sa IT, hindi naman namin basta-basta mare-resolve yan kung wala nang magre-report eh. Di ba? So, mas mahirap kung mag-report ka na infected ka na or na nag-success na yung phishing. So, mas mahirap nang i-resolve yun. Unlike yung na-receive mo pa lang, ni-report mo, tapos nabigyan na namin kayo ng parang first aid or yung recommendation namin kung ano yung kailangan gawin. So, mape-prevent. So, yun yung importante sa lahat. Kasi yung alam nyo kasi yung pag-receive natin ng mga phishing email, yung attempt kasi lagi yan eh. Yes. So, as long na meron kang email, lagi merong attempt ng phishing eh. Importante talaga na meron tayong knowledge. And yung pag-communicate din po talaga. Malaking bagay yon yung communication talaga from user to IT. So in relation dun sa, kasi di ba, nanggaling tayo sa password, we have to protect our credentials. And sa email, no, we also need to protect our email. Siyempre, yung emails natin, maraming pathways sa pwedeng i-open yan. Dahil you can access through internet, through network, something like that na nakalink doon sa mga personal identification natin, like sa bangko. Diba? So, in relation to that, part of the security rin syempre, yung computer, tinitignan rin natin. Pagdating sa computer kasi, we find some people, actually, most of the people, hindi talaga sila nag-Windows update. So, what do you think that move or any suggestion na pwede nating ibigay sa viewers natin na ano yung importance niya, paano ba natin ma-change yung mindset na kailangan nila mag-update? Yes. So, what do you think about that, sir? Bad idea actually pag hindi ka nag-update ng Windows eh. So, napakalaking bagay kasi ng update. Bakit? Kasi yung update kasi yun yung nag-fix ng mga tinatawag natin na loophole sa isang system. So, yung loophole na yun kasi, kahit secured ka, yung security, halimbawa yung tools natin or application, pag hindi updated, nagkakaroon din ng weakness yan. So, yung ginagawa ng update is to patch yung loopholes. So, halimbawa, manipis na yung butas na to or yung security mo. So, pag nag-update ka, kinakapalan niya ulit yan. So, pinoprotektahan niya ulit para hindi maging way na madaanan or mapasok ng mga cyber criminals.
Hindi lang Windows ang dapat yung Mm. ina-update, binabantayan. Lahat ng application na ginagamit ninyo, such as browser, mga application, tulad nga na nasabi ni Vince, is pinipix na yung mga security loopholes natin, mga butas na pwedeng pasukan ng mga cyber criminals. So, yun yung ginagawa ng updates. So, etong segment natin, din lang naman para sa sa opisina natin, Oo. pati Exactly. yung mga manonood. Mm. So, yung mga cellphone nyo, Yeah. huwag kayong magpakampante na pag binili nyo, yun na lang yun. Ah, Okay? Dapat ina-update nyo rin yung mga security patches niyan, mga Google, kung naka-Android kayo, Google. Importantly, yung browser. Kailangan nyo i-update yan. Naging misconception kasi yung pag-update ng mga devices, baka bumagal, baka mas lalong mag-create ng issues and problems. Meron naman talaga nangyayaring ganun. Meron talaga. Meron talaga yon. Hindi siya misconception eh. Talagang nangyayari yan pag nag-update tayong device, babagal. Pero, syempre, maglalabas ulit ng bagong update yung device natin. Kasi kung minsan yung mga update din, nagkakaroon din ng problema. May mga bug din yan eh. Kaya naglalabas sila ng mga fix. Kaya nga may bug fix eh. Can be case-to-case basis. Depende dun sa May device. pag meron naman halimbawa na experience na parang yun nga issues, meron naman agad na follow-up update kung sino man yung mga developer. Oo, meron yan. Meron yan. May mga ganon na scenario talaga. So para din sa viewers natin, yung pinag-usapan namin dito, yung sinasabi na loopholes, that's what we call vulnerabilities. Kung yung, say for example, nag-Windows update yung computer mo, it doesn't mean na protected ka na. Yung mga threat actors or what we call hackers, gumagawa sila ng way para mabutas yung current patch na in-update mo sa computer mo. Para makapasok sila ngayon sa computer mo. Para ma-hack nila yung computer mo. Yun yung vulnerabilities. Ngayon, ginagawa ng update, kaya uli, kaka-update mo lang, meron na masusunod. Yung iba, nababadrip. Ano ba yung kaka-update ko lang? Meron na naman. Di ba? Tapos follow-up update niya. Ibig sabihin nun, tatapalan niya uli yung butas na na-create dun sa recent update. Kaya continuous yan. Hindi yan pwedeng nag-patch na ako kahapon ba't magpa-patch pa ako ngayon? Or nag-update na ako. Okay na to, parang ganun. So, hindi pwede yun sa security na okay na to. Yan. So, since na-discuss na po natin about making sure na safe yung password, and syempre, i-check na natin yung email, what about other ways din na ina-attack tayo ng mga nagsa-scam? Basically, they are scammers. So, may mga other attempts like aside sa pagkuha ng data natin, meron silang ibang approach like humingi ng ransom. Tama po ba? Yeah. Okay. Ransomware, magsisimula din yan sa email eh. Ganon din eh. Possible din sa mga binivisit natin mga website. Yes. So, Sa mga kiniklik natin na website or URL. Kasi di ba, kung minsan, ayan, again, mag-ano ulit tayo. Magsisimula ako sa bata ulit. Kasi talagang napakadaling atakihin or targetin ng mga Vulnerable bata. talaga. Sobra, oo. So, pag nag-visit sila sa mga website, di ba, ang mga bata, Indot click lang ng click eh. Click lang ng click eh. Minsan, pagka hindi nila mapindot yung X, magagalit pa yan. Mami, ano ba to? Hindi ko maklik. Diba? Hindi ko maklik. Hindi nila alam na yung kiniklik nila, nai-install na pala. Yung mga, di ba, may mga application na hidden na nai-install. Yung application na yun, yun pala yung na ng data natin, nag-i-encrypt na. Yan yung tinatawag na, yung kaninang sinabi? Ransomware. Yes. Okay? So, yung ransomware, ano ba yung ransomware? Sa totoong buhay, yan yung kikidnapin yung pamilya mo, hihingan ka na ransom. Sa cyber world naman, kikidnapin or kukuhanin yung files mo, mga importanteng files mo, i-encrypt nila para ma-access mo yon, hihingan ka nila na ransom. Ganun siya. So, magkakaroon ng password yung folder or files mo. Pwede hindi rin password yung magbabago yung file extension. Instead na, kunwari, Excel, I think familiar naman lahat sa Excel. Yung file extension, XLSX. So, ang mangyayari na doon, magiging, kunwari, .lucky. LUCKY. Pwedeng ganun. So, for you to open a file, siyempre, kailangan mo ng application pang-open nun. Yung Excel, na open natin siya, Excel file through Microsoft Excel.
Pero kung magbabago yung file extension, anong application yung gagamitin mo para ma-open yun? Which is, karamihan sa ransomware, Created ng hacker din. hindi nag-exist. So, inline pa rin doon sa kung bakit tayo nara-ransomware or nabavirus nga is yung, siyempre, hindi rin tayo updated. So, aside from ransomware, meron din tayong tinatawag pa na spyware. So, the word itself, spy. So, doon pa lang may idea ka na kung ano na yung pwedeng gawin ng malware na yun, ng spyware. So, pag infected ka ng spyware, so lahat ng mga ginagawa mo doon, minomonitor niya yan. So, lahat ng mga important access mo, details, even the computer device mo, yung specification, kung ano lahat na naka-install dyan, makikita niyan. Kasi malaking bagay sa isang hacker na alam niya yung information ng device mo, yung IP address mo, kung saan ka connected. So, tapos kung saan ka madalas din halimbawa nagko-connect. So, malaking bagay kasi na nako-collect nila yan eh. So, doon kasi magsisimula yung pag-start ko halimbawa ako'y hacker. So, ito, madalas nandito to sa isang shop na to. So, paborito niya binibili itong food na to or yung bagay na to. So, doon pa lang magsisimula ako, kung hacker ako, yun yung gagamitin kong way para mapaniwala kita na totoo yung pinapadala ko sa iyo. Parang nagsustalk. Yup, exactly. Stalker. So, sa mga movie, di ba may mga spy sa mga bansa? So, saan ba nagiging effective yung pagiging successful sa war? Di ba mostly sa mga nakokollect nila information? Intelligence. Yup, yeah, exactly. So, pag infected ka ng spyware, so lahat ng mga intelligence, so yun yung mga data mo, important data, credentials, whatever. So, magagamit nila yon laban sa'yo. How about adware? Parang medyo relatively new ko siyang narinig na term. Si adware naman, siya yung mga advertisement na software na kuminsan bigla na lang magpa-pop up sa device mo yan eh. So, isipin mo, wala ka naman ina-access ng ganitong site, pero bigla na lang mag-open dun sa browser mo na meron kang site na nag-open o kaya may mga nagpa-pop up ng mga notification na dati naman wala. Usually sa mga unsecured na website lumalabas yan. Yes, so Yun yung na-mention ko kanina na bigla na lang may lumalabas sa screen mo, yung micros. Oo. Kalimitan yan, sabihin no na may virus ka, pada-download sa application, papa-install sa sa computers mo, and then ayun na. Parang yung in-install mo, yun yung pinaka-tunnel nung cyber criminals para ma-access yes, yung data. exactly. Tunnel siya. Kasi, yun nga, yung notification na yon or banner, pag kinlik mo siya, hindi mo na alam kung saan ka dadalhin yan eh. So, ginagawa siyang tunnel or gateway ng isang hacker para mapadalang ka pa na mas maraming tools nila or mga virus nila, kung ano man yan. Yung mga tools nila na pwedeng gamitin para makuhaan ka na access or ma-remote pa nila yung computer mo, yung pinakamahirap. Isipin mo na lang na doon lang sa simpleng notification na yan, accidentally na-click mo, hindi mo binasa kung ano yung laman, basta nag-yes ka lang nag-yes. So, ang tendency nun, baka mamaya gamit yun ng hacker na nagpanggap lang na legit yung application tapos in-accept mo na. Karaniwan yan, yung antivirus na alala mo. So, dati mayroong mga biglang magpa-pop up tapos sabi niya, you're infected ng virus, tapos sabi niya, click mo to scan, to fix. Hindi mo alam na akala mo na makakatulong talaga siya, nung pala, siya pala yung magdadala ng disaster dun sa computer mo. So talagang kailangan maging aware and vigilant. Exactly. Yes. Hindi siya pwedeng click ka lang ng click dahil lang may lumabas. Common yan sa mga unsecured network. Sa opisina kasi may mga ad blocker tayo na kaya nakalagay sa network natin eh. So pinipilter yan ng internet or network natin dito sa opisina. So ma-experience yan sa mga naka-work from home. Kasi sa mga naka-work from home, wala silang firewall, di ba? Open ang network nila. Rarely na meron pag work from home po, no? Kasi mas kailangan talaga ng IT assistance to set up mga firewall. Yeah. Oo, rarely talaga na may firewall sa mga bahay. Okay? Kasi mga home network yung gamit nila eh. So, pang
pang Internet na diretso yun. Wala yes, silang internet na Residential. diretso. Modem lang. Residential. Residential siya. Wala silang any Ah. firewall. Unless na lang siguro kung gusto mong mag-build ng sarili mong network sa bahay, gawa kang firewall, gawa ka na ano. So, yun, yung mga naka-work from home, importante na alam nyo to. Yan yung pinaka, talaga, Mm. basic din knowledge ng mga naka-work from home kasi wala silang security eh. So, sila, kumbaga, umaasa kami sa knowledge din ng user. Pag-click sila ng click, baka madali tayo ng... Oo. Kahit kuminsan, meron tayong mga firewall or may mga nagfi-filter, pero pag yung user is hindi pa rin talaga siya maingat, baka mamaya na-block na siya ng halimbawa ng rules natin o ng security, pinablock na siya pero ikaw naman ini-ignore mo lang, pinipilit mo pa rin i-accept or pasukin yung website, mababypass din yung natin, yung mga security. Hindi ka pa rin magiging maingat. Yung user actually, tayo. So, nabanggit ko kanina yung mga naka-work from home. Mga wala silang firewall sa network. Sa network yun, sa internet. Pero para lang maprotektahan din natin yung staff natin na naka-work from home, meron tayong mga nilalagay na security sa computer nila, diba? Sa device mismo natin. Yung Windows firewall, ano pa ba, yung antivirus firewall, naka-enable naman sa atin yan eh. And then may mga policies din tayo mga nilalagay sa computer. Mga Pero restriction. pagka hindi pa rin nag-iingat ang staff, talagang mapapasok at mapapasok. Sa kanya-kanya rin po talagang Yes. awareness is Mm. pag-iingat. Malaking factor. Yes, malaking factor yun. Sa user talaga actually ang buhay para mas secured yung mga devices and access natin. Kumbaga, ang user, ang first layer of defense Exactly. natin. Baliwala kahit na pinakamahal pa na mga antivirus or firewall devices, kung yung user mo naman hindi knowledgeable or walang idea sa mga nangyayari, isipin mo na lang yan, binlock na tapos babaliwalain pa na user. So, useless ang mga investment para sa security pagka ganun yung ginawa natin. So what if, kunyari po, ang isang staff natin, or wag natin, isang staff ay naging aware and nag-ingat naman, pero nabiktima pa rin ng mga ganyang malware. Paano po ba niya malalaman kung potentially ay meron ng malware or yan may mga attempt na ng pag-hack din sa kanyang account? So, number one, mapapansin mo na bumabagal yung computer mo. So, kasi, yun nga, kung infected ka ng virus or na virus ka na, or nagkakaroon na hacking, so nagkakaroon na siya ng additional processing yung computer mo aside sa typical na ginagawa mo lang. So, isa pa dyan is sign kung meron ng mga bagong application na na-install sa computer mo. Marami kasing types ng malware eh. Maano kasi ang malware? Malawak yan. Okay? So, yung nasabi niya na types na ka-infect dun sa employee, halimbawa, is worm yun. Sinasabi niya, worm, nagre-replicate kasi yun eh. Pagka naging infected ka, mapapansin mo na lang, yung computer mo bumabagal. Napupuno yung storage. Makikita mo na lang yung storage mo, nagpupula na. Di ba? Kahit sa mga cellphone, meron yan. Sa mobile phone, meron yan. Ng worm. So makikita mo na lang, bakit ba bumabagal yung phone ko? Wala naman laman to. Ganun. Bigla na lang nagka-crash ng madalas, yung blue screen. Blue screen. Ayan na. Kasama po pala ang blue screen. Isa pa, nag-iinit. Nag-iinit din yung mga mobile phone nyo. Ganyan. Sa mga computer naman, babagal siya. Yung nga, tulad na nasabi rin ni Prevents kanina is yung process nyo. Kung marunong kayong tumingin ng process sa computer nyo, may mga hindi kayo kilala na application na nakarun sa Task Manager. And then, yung storage, napupuno, namumula siya. Tapos, wala naman kayong in-install, wala naman kayong sinave na anything na malalaki, pero napupuno yung ano nyo. So, possible na meron kayong worm. Pero yung mga worm naman, nakukuha naman yan ng mga antivirus eh. Nakuha na antivirus yan. Ang talagang malala lang is yung mga behavior. Kasi sorry, inano ko na rin. To add up lang, yung mga typical na
viruses kasi, nakikilala na sila ng mga antivirus. Mga known viruses kung tawagin. Oo. Nade-detect na agad sila pagpasok pa lang. Kasi may signature-based na tinatawag. Hindi ko na-expound yan hindi ko na-explain further. Pero yun na lang. Pero pag behavioral, say for example, ransomware, ang ransomware kasi, nag-i-encrypt yun ng files Pag Lalak. pag nag-encrypt yun, kunwari, 100 files in 1 second, kaya ba ng tao yun? Hindi, di ba? Behavior, yung nade-detect. Yun minsan yung hindi nade-detect ng ransom. Ng Antivirus. Sa mga user behavior na tinatawag ngayon, bigla na lang yung minsan mapapansin mo kung talagang malala na yung pagkaka-infect sa computer mo, bigla magkakaroon ng bagong user na merong admin capability na pwedeng mag-control talaga ng mga policy ng computer mo, settings, ayan. So, isa pa siguro na pwede mong masabi na na-hack yung device mo, yung may mga unusual login do sa mga access mo, like mga online banking. So, meron mga attempts sa ibang area na alam mo na hindi ka naman nag-access sa lugar na yon. So, kabahan ka na kasi bakit may nagtatry or nag-attempt na mag-access ng account mo sa ibang lugar. So, ikaw sa sarili mo, malalaman mo naman kung ikaw or hindi yan Diba? So, isa yun na sign na nahahack ka na or hinahack ka. So, kung nahack ka talaga, magsasucess yung login na yun doon sa ibang area. Ibig sabihin maganda rin po talaga yung current protocol natin na kunwari sa user side, like for staff sa atin, is wala po kaming admin access. yes. Which is a safety feature din po, or safety protocol na ginagawa natin Yes. para ma-prevent din po yung Exactly. Oo. Yes. So, kailangan Siya talaga yung dahilan kung bakit may mga ganun, mga security protocols na kailangan ilagay sa mga computers. Para in case na magkaroon ng ganung problema, scenario, hindi makakapag-install yung mga user natin. Kahit papaano po ay may prevention before pa mangyari. Tama. Yes, prevention talaga is the key. Ano lang, meron pa rin kasing mga viruses na hindi kailangan ng admin. Yes. Meron pa din. Mag-install pero for that particular user lang. So, through updata folder. Ayan, medyo technical na, sorry. Pero, kung gusto nyo mag-deep dive, pwede naman. So, possible pa din naman. Pero, yun talaga, awareness. Sige. Go, Hannah. Ayan. Thank you for that additional Sorry insight, Kuya Reg. host nga pala ako dito. Pero maganda rin siyang, at least somehow may awareness na rin ang viewers Yes. natin na parang, possible din pala. Like for me, hindi naman ako super techy. Helpful din na kahit paano bypassing, nagtindi ko na, possible pala yung mangyari. Ayan. Pero at least, sa ngayon, for other kinds of malwares na kailangan ng admin access. So, it also helps na hindi rin po kami basta-basta makakapag-download ng files or applications na pirated or mga crack. Ano pa po ba yung mga risk na kasama pag mag-attempt ang isang user na mag-download po ng ganun, like crack or pirated? Good to mention yung mga crack. Kasi akala nila nakaka-save sila Pagka gumamit sila ng crack, yan na naman, yung mga bata, yung mga laro. Ayan. Siyempre, pag bibilin mo yung laro, mahal. Yung games, di ba? Yes. Ma-share ko lang. Yung anak ko, ayan, high school yan Nagpapatulong sa akin na, Daddy, kailangan ko ng game na to. Tapos nakita ko crack, ba't mag-install ka ng crack? Sabi ko. Hindi mo ba ako alam pa, nag-install ka ng crack is nagbibigay ka ng way sa cybercriminal o attacker na iscan yung computer mo. Nakasave ka nga sa game mo, pero yung ininvest mo sa game, kasi sa mga game ngayon, may mga, Roblox Cube ba yun? Roblox Cube yata ang tawag doon. Possible na makuha nila yun. Diba? Kasi ini-scan nila yung network mo. Yung computer Yung mo. gadget, hindi na niya magamit. Yes. Saan sir, yung mga mobile nila? O sa computer? Mobile and computer. Kasi sa mga .iapk, may mga crack din yan. Yung mga mod na tinatawag. Yung mod. Ay, no, Mod. yung mga Mod. mod. Kasi sa Apple hindi pwede Ay, Alam ko hindi pwede. Ewan ko lang. With what I know din po, yan yung na mga lang ng crack, viewers. marami Correct me if nag-work I'm sa wrong. app. Yung viewers, mag-comment na lang sila. Comment down below kung merong... Kung ano man yung tawag doon, baka Sabi ko nga pwedeng... sa inyo, hindi naman lahat kami experts. So, kailangan din ng
input galing Sharing ng knowledge. sharing ng knowledge. Pero yung APK kasi minsan, di ba, kung yung version ng laro na yon is, kasi merong free version, may paid version, mas maganda nga naman yung paid. Di ba? Yung mga offline, pero yung mga online kasi, pera-pera talaga yung diretso. Yung mga paid version, usually, dina-download yan through modifications. Tinatanggal yung blocking. So, yun lang. So, para din maiwasan natin yung mga ganun type na mga unknown application na install sa mga, especially sa mga mobile device natin. So, make sure na lang, meron kasing settings na sa phone na kailangan mong i-enable yung part na hindi siya makakapag-install pag hindi siya galing dun sa legit na sources eh. So, kailangan make sure na sa atin na naka-enable yung yung settings na yun, na hindi ka makakapag-install ng application kung hindi galing sa Play Store or Google Store. Pag download mo siya directly from third-party sources at in-upload mo yung installer dun sa mobile phone mo, so iba-block siya ng device kasi i-detect niya as from unknown sources. So, kumbaga parang red flag sa kanya yung application na yun. Unless na lang, ayun nga, tulad na sabi ko, as a user pa rin yung... Intentional. As a user pa rin talaga. So, nagbibigay tayo ng mga tips how to secure yung mga device natin. Pero kung yung user ayaw niya, wala tayong pero dapat maging mindset natin yung security. And speaking of gadgets, meron po tayong bago na namang term. Nako, sa igira natin, ang dami mga bagong term eh. So, ang isa doon ay juice jacking. Ano po kaya yung about dito sa juice jacking? Ano yung mga kailangan din na ingatan natin against this? So, juice jacking, isa siya, mga bagong type ng attack yan eh. So, ito yung mga type ng attacks na yung, for example, sa mga public area, example sa airport. Meron dyan, di ba, mga parang charging station. So, yung charging station na yun, hindi mo alam kung ano yung capability ng charging lang ba talaga siya, or baka mamaya pag saksak mo, nagko-collect na rin pala siya ng data. Meron ng ganyan type ng pag-hack. Pag nag-plug ka dun sa charging station na yon na merong juice jacking na tinatawag nga, is kinakapture niya na yung information dun sa device mo. Whether it's mobile yan or kung laptop man siya or iPad. So lahat ng mga information na nakasave doon or yung mga ginagawa mo doon, nakakaptured yun. So tama, USB siya, pero ano ba yung nasa end ng USB na yan? So, wala kang idea. So, sinasabi namin to kasi nga, meron ng ganong klase ng attack. Madaming klase ngayon. Meron nga yung sa may itatapat lang sa gadget mo. Itatap lang. Tatap lang. Pay, Yes. proximity Yung mga NFC, Makukuha mga ganyan. Makukuha na yung ibang details mo. Yung mga ganun yan. Ang dami. So, ibig sabihin, kahit po mga MagSafe, yung mga magnetic na technology ngayon, na charging ports, hindi rin siya ganun ka-safe if it's for public use. As long na kahit anong device pa yan, kahit ano pa, as long na ang purpose yan is mag-connect dun sa device mo, pwede yan maging way or maging tools ng mga hacker para makakuha ng mga information sa device natin. Magdala ka na lang ng charger, huwag ka na makicharge. Diba? Yes, exactly. Magdala ka ng safe charger. Pero siyempre, yung charger mo, dapat binili mo rin sa legit na shop. Baka naman, baka mamaya binili niya lang sa online tapos hindi mo kilala yung seller. Parang nasa 10 utos ng Diyos yan eh. Huwag kang makikiapid. Parang ganun lang, huwag kang makikicharge. So how about Sir Von and Sir Benz? What are the first 3 things someone should do immediately if malaman nila na nahack sila? Meron bang parang protocol or especially dito sa office? Napakaganda tanong yan kasi yun nga, kanina ko pa sinasabi na hindi talaga dadating ang panahon, may experience yan. So, dapat di ka magpanik, di ba? Huwag kang magpapanik. Dapat clear lagi yung utak mo. Huwag kang matatakot. Yun yung pinakaano dyan. Huwag kang matatakot. Dapat clear yung utak mo. Ano bang gagawin ko? So, ang turo namin, ano bang dapat gawin nyo pagka na-breach kayo? Report nyo agad sa IT. Sa amin, report nyo agad sa amin para magkaroon tayo na steps kung paano ba ma-prevent yung na yan, yung breach na yan, kung sakaling breach man yan or attempted breach. Or hack. Okay. So, yun. Dapat report nyo sa amin and then sa IT,
magkakandak ng ano yan, ng investigation. Okay? So, kung talagang breach siya, may mga ano kaming gagawin, steps kaming gagawin. And then yung i-disconnect namin kayo sa internet, Mm. diba? Tapos, yung computer nyo, nandiyan na pwede namin i-format kung talagang successful. Pero kung hindi naman successful or attempted breach lang, baga hindi naman successful yung naging breach, wala naman kaming dapat gawin. Kumbaga mag-i-scan lang kami ng antivirus. Mm. Ganyan Yes, natin, oo. antivirus. Antivirus. Check lang talaga, verify. Number one dyan, i-verify talaga namin kung success or attempted lang yung nangyari. Or it could be a false alarm. A false alarm, exactly. Pwedeng hindi, mukha lang siyang hack. Pero Pero best kailangan pa rin talagang ma-report. ma-report. Kasi talagang importante nga, nabanggit naman na kanina na mayroong responsibility ang end user sa IT. So, hindi kami makakapag-conduct or makakagawa ng step kung walang magre-report sa amin. Hindi namin malalaman. Oo, Kasi pagka importante. tinatago, mas lalong dumadami. Lumalala ang problema. Mm. Isa pa siguro or kailangan gawin ng user, especially sa mga naka-work from home, kung may napansin silang unusual dun sa computer nila, so best approach siguro, i-disconnect na nila sa internet yung computer. So para ka halimbawa, siyempre ikaw end user ka, wala ka pa rin naman alam kung nahahack ka na o nabavirus ka na, pero may nararamdaman ka na kakaiba sa computer mo, tapos hindi pa na-check na IT. So best thing talaga na kailangan gawin, disconnect mo na sa internet para at least kung meron man na nag-attempt na mag-hack dun sa device mo, ma-prevent agad in the first place. So then report sa IT. So dun sa part na yon, gagawin ng IT, syempre investigate namin kung ano ba yung nangyari, kung ano yung experience mo. So kung work from home ka, ang gagawin ni IT para mas investigate mabuti kung talagang may problem yung unit mo or nahack ka, pull out namin yung device mo. Pero syempre, para maiwasan naman yung downtime, papadalan ka namin ng temporary unit para syempre tuloy pa rin yung work mo. Pero Yeah. depende yun Mm. Kasi kung ang na-breach ay yung system or yung system ng client ninyo, Yes. kahit padala namin kayo ng equipment, hindi nyo pa rin magagamit. Case Kasi to hindi case. naman sa local nangyari. Mm. Sa computer nyo nangyari. Case to case basis. Yes, oo. Important talaga na kumbaga ma-verify sa end natin and kung Mm. connected to dun sa client. Papasok Magiging part naman rin yun ng investigation. Yep, investigation pa rin yan. So in relation to that, kasi di ba, common na yung ngayon yung mga hacking eh. Mm. So syempre, meron tayong mga personal files na iniingatan. Sa tingin nyo, Sir Bon and Sir Benz, gaano kadalas dapat tayo na nagba-backup ng files? Ano yung frequency? Daily ba? Yep. So, regarding dyan sa question mo, depende kasi yan una-una sa policy natin, sa requirements. Pero, recommended talaga kung everyday ka may ginagawa, may nababago dun sa files mo everyday, peace of mind natin. So, dapat everyday mo rin siyang i-backup. Or kailangan, kung minsan naman, meron naman tayong, di ba, na cloud. Aside sa cloud, nagsisync na yan, dapat meron ka pa ring regular na binabackup sa external mo. So, yeah. I-clear ko lang, ano bang tanong mo? Para ba yan sa personal o para sa work-related na In backup? both ways, sir. Kung pwede natin hatiin, personal, kasi sa personal, syempre, personal yun. Pwedeng, could be your bank accounts, mga soft copy ng mga documents mo. Syempre, kailangan mong i-save yun somewhere. So, kung personal, what's the frequency? Sa personal kasi, depende kung gaano bang kahalaga eh. Diba? Ang best practice lang, tulad na nasabi ni Prebens, tuwing mayroong pagbabago doon sa data mo, i-copy mo or Backup mo. i-backup mo. Tsaka siguro kung gaano ka-engage yung computer mo sa ginagawa mo. Pwedeng businessman ka, business owner, tapos everyday ginagamit yung computer mo as a personal, di ba? Siguro ganun. Especially pag may ginagamit yung mga thumb drive na galing kung kanino, better na daily mo siya gawin. So, saka depende kung gaano ka-importante yung data mo. Kung sobrang importante, hindi lang yung frequently ng pag-backup eh. Kung gaano karami yung backup mo. Diba? Paano kung nag-backup ka, isa lang, nasira yung backup mo? Yeah.
Mm. O, di ba? Sobrang importante ng file mo, mas maganda, i-copy mo rin siya sa pang device Mm. or USB. Para kung nagka-problema yung isa, meron ka pang backup. O kung talagang sobrang secure ang gusto mo, mga 10 ang gawin mo backup. Ayan, sigurado Yes. hindi mo Sure yun, sir. sure yun, no? Ayan. Ewan ko na lang, pagka mawala pa file mo, 10 yun. Paano kung nahack yung 10? Dahil ako lang. Sobra na wala pa naman nangyari yan. Oh. How about sir sa office? Dito sa Sa office, depende kasi. Hindi kasi natin hawak yung data ng mga client natin, di ba? So, send na nila yon. Pero usual naman, ang ginagamit ng client natin is cloud. So, sa cloud kasi may mga versioning yan eh. Mm. Di ba? Depende na rin sa policy nila kung ano ba yung business continuity nila kasi doon papasok yun eh. Di ba? Nagkaroon ng disaster. Disaster. O, di ba? Nagsara si Office 365, si Google, kung nandun man yung file nila, paano ba nila ma-access yung data nila? So, nasa kanila yan. Pero usually, ang practice nun, lahat ng data nila sa cloud, meron silang data na naka-store locally. Oo. Naka-mirror, baga. So, ganun yung best practice sa ibang sa ibang company. Tayo ganun. So, meron tayong files sa cloud and then lahat ng files natin sa cloud meron din sa local. Para kung sakaling magka-problema yung cloud natin, ma-access natin lahat. Meron tayong continuity. So, Ayan. So, thank you po for sharing din yung importance na meron tayong backup na hindi lang tayo nakabase sa online, pero meron din tayong iba pang ways na naka-safekeep din yung data natin. So, apart from that, syempre kasama rin po sa best practices natin na safe and secure din yung laptop natin at work. So, here's the frontline. Nabanggit din po natin na wala kaming admin access and ang designated IT team lang ang merong capacity. But apart from this, ano pa po kaya yung ibang mga safety features or mga advantage ng company-issued laptop kaysa gagamit lang ng personal laptop for work? Kasi possible kung naka-cloud, di ba po? Pero ano po ba yung mas ikinaganda na yung mismong designated company laptop ang gamit kaysa pag-access sa personal device? Okay. Simulan natin siguro dun sa muna, yung mga personal devices. So, kasi sa personal devices, wala siyang security eh. As in, zero. As in, gagamitin mo siya. Pag upo mo, wala kang password yun eh. Di ba? So, walang password yun. Walang password ang mga natin. So, madali siyang kumbaga, kung merong masamang loob na gustong kumuha ng mga details mo, i-access mo yung work access mo doon. So, minsan, naiwanan mo pa naka-login, di ba? So, napakadaling pasukin. Ngayon, dun sa mga issued company equipment natin, may mga policy nakalagay dyan. Nabanggit mo, password. May password tayo, di ba? Ay, password nga ba nabanggit mo kanina? Sorry. Yung admin access. Admin access. Okay, yan. May admin access tayo. And then yung password. May password policy kami dyan. So, every 90 days, tama ba? Every 90 days, manghihingi yan ng new password. Required yan na magpalit kayo ng password. And then, password complexity, meron din yan. So, dapat merong special, and then numbers, and then letters, mga ganon. And then, 12 characters ang kailangan. Minimum of 12 characters, okay? Tapos, meron din tayo dyan yung auto-delete. Pag sinabi mo auto-delete natin is, within 24 hours, lahat ng sinave mo na data sa local, ay mawawala. So, aside dun sa mga nabanggit na policy, meron pa tayo dun na removable device policy. So, yung USB port natin, hindi siya allowed magbasa ng mga external storage like external hard drive, memory card. So, pag nag-plug ka dyan ng mga any storage device, ibablock niya. Hindi mariread. So, pati yung mga printer, tama? Nabanggit mo ba? Sorry. Yep. Yeah, yung printer din, naka-disable din na. Disable yun. Any na printer. Basta hindi siya i-detect as device. Except dun sa mouse, keyboard. Baka kasi may magtanong, paano yung mouse and keyboard namin, di ba? Headset. So, yan. So, yun, madidetect yun pagka yung mga ganun. And then, aside dun sa mga policy na yun, ang mga company device din natin is encrypted. Saka pagdating doon sa personal laptops, since hindi natin siya na-manage, hindi natin alam kung may tumatakbo na bang bulate or worm or any malware, tapos tinry natin siyang
i-connect sa network natin, pwedeng kumalat. Mag-cause ng disruption sa business Yes. and any issues. Kaya malaking bagay rin po talaga na meron tayong issued talaga ng company Yes. na laptop. And exclusive use for company use lang talaga siya. We cannot utilize it for personal transactions. Yes, ayan. So, in addition po sa ating maraming layers of security, safe na safe, ayan, may mga gusto pa po ba kayong i-share na tips or something na practical na bagay na pwedeng gawin ng mga users sa araw-araw? Sa araw-araw. Hmm. So, medyo tricky yung tanong. So, kung sa trabaho siguro, make sure lang na yung mga access natin is talagang una-una. So, wag natin basta, lalo sa mga work from home, iwasan natin na mag-take ng mga passwords and notes. Kasi syempre, hindi mo naman alam kung sino-sino pumapasok sa bahay niyo eh. So, saka dapat, sa pang-importante, lalo na kung nasa bahay pa rin, dapat meron tayong isang area na meron tayong talagang privacy at alam natin kahit papaano na may security tayo na hindi basta-basta meron pag may pumasok, kita ka na agad. So baka mamaya kasi pagpasok ng ibang tao, yung ginagawa mo, kita agad sa screen. So at least, ang una mo dapat kailangan gawin is siguraduhin mo na secured yung area mo. Kasi isa yung isang talagang responsibility ng isang staff yan, lalo na pag nagtatrabaho sa bahay. So, practical para sa mga naka-work from home. So, siguro unang-una, huwag kayong gagamit ng mga unsecured network. Diba? Unang-una yan eh. Agree to that. Yan yung, kumbaga, yan yung pinaka-tunnel na naman eh. Pinaka-bridge Yan yung way. ng mga attacker. Diba? Kung kumukonek kayo sa mga unsecured network, Nasa airport ka, tapos Madali nakita ka kayo. ng free Yes. wifi. oo, di ba? Delikado. Lalo na, kailangan maging totoo kayo sa sarili nyo. Pag sinabi nyo, ay, dito ko nagtatrabaho sa bahay namin, nandyan dapat kayo sa bahay nyo. Kasi mamaya, doon pala kayo sa mga cafe nag-work, sobrang prone dyan sa mga cafe, di ba? Risk, napaka-risk Open yan. network yan, napaka-taas ng risk. And maraming pwedeng makakita. Screen. Nakakita, oo, di ba? Tapos, since na may mga staff tayo, na alam nila ang username and password nila, di ba? Baka kasi ang gawin nila, i-access nila yung account nila sa ibang device. May mga ganong case eh. Huwag nilang gagawin yun kasi sabi nga natin, sineseparate natin ng work-related, dapat i-access nila doon sa mga device na binigay ni Frontline. Yep. Additional lang doon, baka kasi iniisip nila na pag in-access nila sa personal device, hindi siya maglalags, hindi madidetect. So, please take note lang din na pag in-access nyo sa ibang device yung mga access nyo, magkakaroon yan ng logs at magno-notify yan sa server. And meron din tayong corresponding sanction for those na mag-violate because that's part of the data privacy talaga natin. Hindi lang sa Philippines but also abroad. Yes. Huwag na lang tayo pumunta sa data privacy. Sa HR na lang, huwag na tayo munang pumunta ron. Huwag muna tayong lumayo. Kasi meron tayong rules and regulations sa HR na, di ba? And then meron kayo accountability form na sinasignan. Exactly. Diba? Alright. So, thank you so much, Sir Bon and Sir Benz, for very insightful na discussion. Dami naming natutunan. True. Truly, mga experts itong kaharap natin. Hindi naman Mga boss expert. ko yan. May knowledge lang. Knowledge lang. Hindi kami expert. No? Nagpapanggap lang kami. Yes. Mas kailangan pa rin expert yung mga user talaga. Yes. And I agree. Siguro sa akin din, isa sa mga takeaways ko, hindi man nila nabanggit as elaborately kanina, pero isa sa mga lagi ko naalala is always lock your screen sa Yes. monitor. And lagi ko po siya pinapractice even with my personal devices. Kasi talagang, kailangan kung sa sarili mo hindi mo kayang pangalagaan, paano pa yung nasa paligid mo. Totoo yan. Yan. So, pinapractice ko rin siya sa araw-araw ko para at least sa work, natural na siya. Muscle memory na lang din. Yun mo talagang routine, yung mga ganun Yes. type ng, actually simple but very helpful na security way. Pati yung mga sarili kong password, yan, iniingatan ko din siya. So, marami ring takeaways talaga, hindi lang pang work, kundi pang araw-araw, very relatable. And in this very techy generation, talagang important na vigilant tayo lahat sa cybersecurity. That's right. Yes. Maganda rin siguro i-mention na
annually kasi talagang nagda-drive si IT ng training sa mga staff. Okay? Nagkakaroon kami ng presentation tungkol sa cybersecurity training. So, mas maganda siguro na ibang pace. Itong pace na to ang gawin natin, di ba? Kesa yung old ways na presentation. Oo. Siguro kung mapanood nila to tapos meron kaming mga na-miss na babanggit or mga hindi klaro, pwede siguro silang mag-drop ng comment nila. So, pwede namin silang balikan doon sa question na yon. So, Nakakamiss din yun, yung magpe-present ka, tapos may mga magtatanong doon Noted, sa... kuya. Ayun. May mga nagtatanong na stop Kumbaga, matcha-challenge ka rin kung minsan talaga na ano. Siyempre, may mga time na hindi mo masasagot agad Kasi sabi ko nga sa'yo, hindi ka naman expert, di ba? Hindi ka super expert sa ganitong may alam lang ako. Tsaka sa araw-araw na dami nangyari, ang dami na-develop So talagang it never stops po no? Na araw-araw bagong learning talaga. So kahit yung mga expert, sabihin na natin, yung mga expert, nagre-rely pa rin yan sa mga end user para ma-improve nila yung knowledge nila or yung product nila, di ba? So it's always yung sa user pa rin nagagaling. So for me naman, takeaways ko medyo marami. Actually, simula nung na-hire ako dito sa frontline, na-adapt ko yung security process natin dito sa personal life ko. Kasi yung na-introduce sila sa akin yung KeePass, ginagamit ko na yung KeePass sa bahay. So meron ako sariling password manager. Dati kasi ginagawa ko sa notepad lang lahat. Yung ginagawa ko dati, sobrang risky pala. Which is, pwedeng maging reason yun for me para ma-hack yung bank accounts ko, yung personal accounts ko, online something, mga games, etc. na ginagastosan ko rin naman. So, masasayang rin. And also, yung sa password complexity, ano lang siya pakinggan parang sobrang simple, pero very big yung impact. Yes. Lalo na kung ma-adapt mo siya, hindi lang sa isang account mo. Never repeat a password. Wag kang gagamit ng password sa lahat ng accounts mo. Which is dating ginagawa ko. Ngayon, hindi na ganun. Iba-iba. Tapos nakasave na rin siya sa KeePass. Thank you so much. Ang dami po talaga naming natutunan. And surely, yung viewers na natin, marami rin pong key takeaways. And we hope that everyone will stay vigilant. And every day, may bagong learning tayo, especially in this techie world talaga. So, continuous lang ang research and sharing the knowledge para lahat tayo tulong-tulong na maging cybersecure. Don't forget to share this episode to your friends and teammates. Stay safe, stay secure, and stay cyber safe. This is Reg. And Hannah. And this is FA Podcast.